just what I do. And I hope you let me in, yeah. Paligo sa'yo pa. Ay, sa'yo ba? Hindi mag-ati. 3, 2, 1, let's go! Oh shit! Run, bitch! Run! Why are you running? Why are you running? It's over 9,000! Hala ko, masyadong greedy. Makadas yung patay. Ito na pagkugtap. Ay na, nagsin-target gina siya. Dagan ang nagbalik. Nakit yung nag-yosip, paliyog dun di. Ata na isilihin na ba? Dagan yun medyo. The turn. Lerong nagsin-target ko gago. Super skill mo ka yung iris patakas to, marabutok ang rin. Paligo sa'yo pa. Ay, sa'yo ba? Hindi mag-ati. Paliw ko sa'yo pa. Yawa ko po. Tumabot siya. Tatakbo ako. Daya siya, sir. Para magay ko handa. Flickaroo. Kado ka to. Nangatang! Uy, tanga, nibalik pa. Nangatang siya, sir. Hala ka, sir. Nakaisa-is ko, sir. Run, sir!
Atak niyo kayong turtle. Namigo yun. Ano ka na siya kasi lupad. Uy! Uy! Ali, dari balik, Gins! Gins! Naku, wala talaga akin. Hilukard, huwag takbo. Akin ka na lang. Ay, hayop ang Hilukard ka. Ayaw mo sa akin. Uy, Dang! Dang! Hayop ka, Dang! Wala, istan ilang. Agay! Agay! Agay, Dang! Agay, Dang! Diyos ko, Dang! Huwag kang ganun, Dang! Ah, Hilukard! Ano ba yan? Yung muli? Ano kunin nila eh? Ta. Ay! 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 Uy! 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 Buhay na buhay habang si Badang naman hinahanap ako. Hinahanap ako ni Badang galit na galit. Op! Bakanti si Badang nasa sagbutan. Giatuan ni Argos gitabangan. Mukhang mamamatay pa naman sila dalawa. Nako po! Pero buhay ang tatlo. Uy! Namatay gidi. Ay! Halak ka! Naku po! Tama ako eh! Silang dalawa. Istula! Naku po, ang dami! Uy! Naku, nag-advance pa naman to. Kasula ko damage. Ay, Diyos ko. Diyos ko! Hala! Oh, Ling! Naku, Ling! Huwag, Ling! Huwag, Ling! Huwag! Talaga, buhay na buhay! Buhay na buhay, sir! Buhay! Buhay na buhay, ah! Ay! Naku, dambakan! Naku! Loh, sudah lusa ako.